Nagulat nga ako nung nakita ko to, yung ang 666 sa isang sistema ng pamahalang pandaigdig. Eh doon talaga sa amin, nangyayari na talaga to, 666. Yung mga tao, nasa baba, nagsigakyatan yan sa bundok, gawa ng hinahapol kami ng mga ano, yung mga simbolo na nga ganito, mga 666. Lahat ng mga tao yan, bawat mahuhuli, meron silang tinatatak na parang bigas lang, parang bigas silang sa kaliit. Tapos sa loob dun talaga, makikita mo talaga yung simbolo. Tapos bawat ng ano nila dito, may simbolo talaga dito sila, 666. Sana, dito sa, yun nga yun. Kaya, simula noon, lahat ng mga tao dun sa amin, nagsigakyatan sa bundok, yung iba lumuwas na rito. Taga saan mo kayo, kuya? Yung ano talaga namin, Negros, Cebu. Sa Negros, yung probinsya ko. Yung asawa ko, taga Cebu. Doon kami nagkita-kita sa Cebu, gawa ng ano, nagtrabaho ako ng ano, biker, panadero. Doon kami nagkita-kita. Yung sa ibang mga tao na, kagaya niya, wala pang kaalaman sa ganito, sa ngayon pa lang, masasabi ko talaga, itong simbolo na to ay totoo talaga. Once na natataka na kayo rito, ang ibig sabihin niyan, mamayari na kayo sa ano, sa, ang tawag nito yung... Sa kanila. Sa kanila. Sabi mo, kuya, yung 666 nakalagay mismo dun sa ano? Oo, oh, nakalagay mismo tatak, sa maliit na parang bigas. Nakalagay mismo talaga, siya. Dito na siya. Tapos once na iturok to sa'yo, naturok na sa'yo, no? Oo. Tapos pag iturok sa'yo, dito lalagyan ka pa dito. Lalagyan simbolo pa talaga, din. 666. So. So, meron tao mga nakalagay na sa nabuo? Oo, oh, itim. Maitim. Kaya yung tato. Iba, yung parang... Parang tato. Malaki na. Ganyan, magtakbuhan kami, no? Oo. Once na mahuli na yan, 666 yun parang wala ka ng malay. Once na natataka ka na dito. Kasi ano ka na nila, eh. Kumbaga, pag sa... Ano ka na, hinawakan na nilang yung compute sa'yo, eh. Kung bawat ano yung iutos nilang masama sa'yo, ginagawa mo. Parang ganun. Parang control ka na nila. Na once na ganito sabihin, yan, gawin mo yan, patayin mo yan, ganyan, o. Makaya mo na kasi kontrolado ka na nila kung ano. Kangayin ko ba, nandun pa rin yun? Oo, palagi yung mano sa amin dun. O. Kuya once kayo, tagasan kayo? Taon. Dun din? Santa Catalina naman. Santa Catalina? Oo, sa ano siya, magkaisang ano lang kami niya. Bayawan ako, Santa Catalina siya. Isa lang bayan namin. Tapos Santa Catalina. Sa amin, live-live yun eh. Live-live talaga yun. Alas 6 pa lang ng umaga. Ay, hapon. Ano yun? Sobrang takot namin. Nagtatago kami. Sarado na yung bahay. No? Wala ka rin magawa. Siyempre, marami sila, di ba? Lalo na kung ano sila. Pumapasok po ba yung bahay? O, siyempre naman. Hindi talaga. Ano talaga yun? Bali, kunyari, yung bahay mo. Salamat ka, yung bahay mo talagang simentado. Hindi mabubuksan, lalo na kung ano, yung bakal yung pito, yan, hindi ka mapapasok. Paano po pag hindi ka nagpalagay? Eh, alam mo na kung anong kalalagyan sa'yo. Oo. Ano? Siyempre, alam mo na kung ano ibig sabihin ng kamay kalalagyan ka. So, papatayin? Papatayin ka. Papatayin. Kuya, kailan pa nag-start to? Tagal na. Nag-edad ako noon, 7 years old pa lang. 7? Tagal na kaya yan sa amin? Matagal na ito nangyayari sa amin. O ilan taon na ako? Taon. Yung presidente. Sino presidente? Si Irap. Si Irap pa lang. Si Irap pa lang. Irap pa lang ba yun? Si Irap pa lang yun. Alam ko, si Ramos. So madami na pong nakatatakan yan. Marami na itong nangyayari sa amin talaga. Puras na matatakan ka dyan sa mga ano na yan. Wala nakalagay talaga 666 wala na nakalagay dito sa mga. Parang tato nga. Tato talaga yun. Itim. Saka iba yung mga mata nila talaga. Kasi maliit pa kasi ako noon. Bali tanda-tanda ko noon kasi. Bali ano ko eh.
lahat ng taong pag-uras na makikita nila. Lalagay. Oo, ganun. Sa pilitan talaga. Sa pilitan yun. Pag-uras na hindi ka... Magpalagay. May kalalagay. Papatayin ka. Papatayin ka. Di bali rin na mapatay ka na lang kaysa sumanib ka rin sa kasamaan. Yun nga yun. Kung ayaw man gustuin nila din mamatay, siyempre sasanib na lang sila ron, di ba? At least, ganun na rin yun. Namatay ka man, hindi ka nakasama sa balak na masama yung gawain. Bundok na rin kami nanirahan. Kasi nauso talaga sa amin yan. Sa mga ano lang yan, sa mga, sa amin, tawag sa amin, pasyalan, no? Tulad ng mga bye-bye, mga medyo maliblib. Yan, ganyan. Nyari, barangay, ganyan ko lang. Di kasi dito sa Maynila, wala kasi kang makikitang medyo maliblib na ano, kabayan. So, sa maliliblib na lugar lang po ba, kakaganyan? Oo, siyempre, sino naman ang ano sa kanila, maraming tao, di ba? Eh, di, siyempre, kuyogi sila ng mga tao, ang dami na yan. Okay. Mag-ano sila, yung sampilitan silang gagawa, yung sa mga medyo maliblib. Patago rin kasi sa kanila, patago. Kunwari, nakasakay silang ganyan, kutsi, ano. Mamaya-maya, pero makikita ang tao, bigla hintuan. Kukunin na. Oo, siyempre, makikita mo talaga yun. Bigla lalapitan na lang yun, tuturukan. Tapos sabay, ganyan sa ano. Makita ka. Nangyayari yun, you know? Oo, parang wala akong maraming tao. Kaya nagulat nga ako. Pero sabi ko, darating yung pagkakataon na, pati dito, meron na pong sapilitan na ganyan. Tatatakan ng inlet. Kung nangyayari na po sa inyo, aabot po yan dito. Kaya nga po, dito lang po kami, Quezon City. Kaya nga po, pinagawa na sa amin to para yung tao, ma-warningan na sila na alam nila yung tungkol dyan, yun nga, yung sa microchip na yan. Paano kung, hindi naman sa ganun sumuway ako, paano kung sa pilitan gagawin sa iyan? May papalag ka ba? Eh, siyempre sila mayroong mga dala. So, maganda na kung mamatay ka kasi gumawa ka ng kasalanan. Kasi, pag dating sa pag-uhukong kay God, kasalanan pa rin yung ginawa mo. Hindi, ganito na lang po yan. Basta ay ano nyo na lang, talagang kay Hesus Kristo. Sigaw na lang yung pangalan ni Hesus Kristo. Hindi po. Ano? Walang reliyon. Basta sinasampalatayaan namin si Hesus Kristo. Yun lang po. Kasi, pangalan lang niya. Kasi sa ano kasi yung... Pero sa akin, hindi pa nangyari sa mga akin na maganyan. Pero ganyan-ganyan talaga. Naniwala ako dyan. Hindi ako ano... Sa lahi namin, hindi pa natatakan ng ganyan. At least parang patotoo lang po ito dito sa Quezon City, sa Maynila, na nangyayari po. Kasi nangyari na sa inyo. Diba, po, kasi nangyari sa amin yan, hanggang dito mayayari. Opo, mangyayari talaga yan. Opo. Sa ano, sa Amerika, ginagamit yan, tagpapatatak sila para lang sa ospital. Kunyari, wala ka nang bibigay ng mga papeles. Oh, yun na lang, na. Oo. Yun nga, hindi yun sa pilitan, ha? Parang kusa yun. And hindi nila alam yung kapalit nun, masama pala. Alam mo kuya, nasa Biblia yan? Nasa Bible yan? Oh, siyempre naman. Na, ano at naman, makikita mo dun lahat. Mm-mm, tama ka dun. Dun mo saan, makikita. Kasi siyempre sa lahat ng ginagawang Bible, lahat yun nandun. Amen. Sorry tayo ng Diyos eh, di ba? Pinauna na niya yun nana eh. Para paalalahanan yung mga tao sa mga mangyayari. Para maging handa yung mga tao. Oo. Sino naman di maniniwala sa Biblia? Sabi na natin kung di Diyos ang nag-ano niya. Pero ang bali nakakatulong sa Biblia talaga yung marunong siya. Parang aral. Tama. Malalaman mo kung ano. Hindi lang aral, kuya. Sinasabi doon kung ano yung mangyayari. Oh, sa Revelation, di ba? Sa pahayag, Apokalipsis. Oh, diba? Namin. Marami akong naanon dyan ganyan. Yung sinasabi nga na iba, hindi totoo yan. Kasi hindi nila nakikita. Pero nakita ko talaga sa dalawang mata ko na ganyan talaga. May tatak talaga sila sa noo. Ano yun? Tatlong six yun. Six talaga. Tatlong six yun nakalagay dito. Parang tato na nilalagay nila. Tato. Hindi namin akalain na literal pala, no? Okay. Akala namin nakita parang ano na to, eh. Sabi ko, simbolo ng 666, nangyari nito sa amin. Ah. Kaya nga sinabi ko sa kanya, di ba nangyari nito sa amin? Sa atin, sabi ko sa kanya.
Hindi. Ngayon ko pa lang nakita to. Simula nung pagka, ano, yung lumaki na. Ngayon na lang ulit. O, ngayon lang ulit kasi. Darating na po kasi yung pagkakataon talaga na pati dito sa Maynila po. So, ganyan ka, kuya. Diba nakasaad yan? Alam mo po, babalik na si Jesucristo. Nangyayari na yung mga yan. Alam niyo po, yung nangyayari niyan, patunay kayo. Nakasaad yan sa Biblia po. Na pag nangyayari na yung mga yan, sabihin malapit na yung pagdating niya. Na ano niyo po yun? Nabasa niyo na yun? Ikaw, kuya. Yan. Nabasa mo na yun? Babalik si Jesucristo dito? Yan, hindi ko pa na. Hindi mo pa na, ano. Pag siya bumalik dito, yung mga corrupt na ngayon na nangyari, di ba yung corrupt yung mga gobyerno natin eh? Oh, corrupt. Corrupt, masama yung mga tao, di ba? Pag siya na yung namuno dito, lahat yan tanggal na. Oo, oh, sige. Wala na. So, ano yung mas gugustuhin natin na pamumuhay? Di ba mas gugustuhin na natin yun? Yung ganyang pamumuhay na okay na lahat. Hindi na kayo maghihirap ganito, di ba? Oo. So, ganyan. Alam natin na babalik na siya. Ano yung dapat nating paghahanda na gawin ngayon habang nag-aantay tayo sa pagbabalik niya? Inaasam natin yung buhay na mas maganda. Ano yung sa tingin nyo dapat natin gawin habang inaantay pa natin yung ganyang mas magandang buhay? Siyempre, pag-iingat na lang yun. Ingat ka, dadasal, di ba? Ganun na lang. Para mas maging, mas malapit tayo sa kanya, di ba? Yung mga kasalanan natin, dapat ihingi na natin ng tawad. Kasi darating na siya eh, di ba? Nakaya naman. Kung ano, pinagbayaran na nga niya yung mga kasalanan natin eh. So, kahit pinagbayaran niya na yan, importante, basta may magagawa tayo, lagi pa rin tayong hihingi ng tawad. Tsaka gaya nga na sabi ni Ate Lenita noon, hi. Ano daw, di ba? Pagising, pagtulog, dasal agad. Yun lang po. Wala po kuya tong relihiyon, walang simbahan. Pinag-uusapan lang natin dito si Jesucristo yung pagdating niya at yung pamumuno niya dito nang wala ng kasamaan. Na yun yung hindi alam ng karamihan ng tao. Akala ng tao, pag namatay na, tapos na, ganun. Hindi alam ng tao, yung kahirapan dito may katapusan. Diba? So yun po, kaya kami dinadala sa inyo para ibigay sa inyo yung ganung ano ba, pag-asa, na hindi lang po ganyan yung buhay nyo, may buhay na mas maganda na nag-aantay kay Jesucristo. Yan po. Okay po tayo dun. Kuya, salamat po, salamat. Salamat, kuya. Kuya, ano pong pangalan nyo? Marvin. Kuya Marvin. Si Ate Lenita. Hi. At si Kuya Ruel. Hello. Salamat po.